Gagawa tayo ng kinilaw na talong, Bisaya style. I-grill muna natin yung eggplants. Ayan. At ito pala yung channel ko guys sa YouTube, Angel May Bisaya American. Ayan, i-turn over na natin siya para pantay ang pagkaluto niya. Takpan. At ito, ready na siya. Ilipat lang natin dito sa lagayan na may banana leaves. At dito naman, balatan natin siya. So, nakikita ninyo, easy lang siyang balatan. At naka-prepare na lahat ng ingredients ko dyan. Para mabilis lang. So, ayan. Hiwain na natin siya. So, cubes lang ang pagkahiwa ko nito guys. Ayan. So, pagkatapos nito guys, i-mix natin siya lahat. Lahat-lahat. Ayan, yung eggplant, onion, tsaka tomato. Tapos yung ginger naman ay i-grated natin siya para masarap siya. At mabango din itong ginger. Nag-add ng flavor. So, continue lang natin siyang i-grated hanggang enough na yung ginger. Yan, i-mix natin siya ng mabuti at lagyan siya natin ng homemade vinegar. Ayan. At tapos, lagyan natin siya ng salt at saka yung ground black pepper to taste. So, kayo na ang bahala sa measurement. Yan, mix natin. At takpan natin at ilagay sa refrigerator overnight. Tapos, ready to serve.